PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Beams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Yung boses mo na po natin ang third Apple Draw para sa araw na ito na may draw number 3090. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First ring number 2020. Ibabalik po natin ang pinapiling numero para magkasama sa pangalawang party. I'm ready. Ring number 12. 1, 2. Nagkakaroon ng combination para sa ating third draw. Ngayong araw na ito ay 20, 12, isa, or congratulations po sa lahat na naman. Yung congratulations sa PCSO. Lumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw is on for January 7, 2025. 8:45 p.m. November numbers 20 and 12. 20 and 12 in exact order. Huwag malulungkot, huwag mga
pagsubok mayroon kang kasama.